Guys, ngayon ituturo ko sa inyo paano malaman kung anong sira ng motor natin R15 version 2 ayaw mag-start. Guys, so natin. So ito, wala talaga, walang click. So mapapaisip kayo, baka yung connection nya is may putol. So wala talaga, wala. So ito nga pala guys, nakikita nyo, dinairi ko muna, converted direct tap. So pwede natin paandarin, try natin kung aandar ba yung motor natin guys. Direct lang natin dito. So ito, so paandar siya guys, open na natin. So mostly pag itong mga sira nito guys is click, tamang click lang ito, click lang. Pag pindot ng starter switch, click lang talaga to. Hindi niya kaya mapapaikot tong starter motor. So paano malalaman natin guys? Itong connection natin sa starter switch is walang putol. need mo lang is ito, tester at isang maliit na wire. So paano nga ba itong makikatest? So ito guys, ito tatanggalin natin itong relay, isang relay kung saan andito yung blue and white. So dito nga pala is blue and white guys. So andito yung blue and white, so nasa dito yung connection nya. So tatanggalin natin, tapos ito direct tap natin dito sa dalawang blue dito. So ngayon guys, natap na. So ang gagawin natin guys is isiset natin dito kung may, i-check natin kung may continuity ba. Dito banda, ito sa dalawa, itap mo ito sa dalawa, ganyan lang. At dito sa starter, itong may blue, dito mo itatap sila, ganun lang. So dito, so ayun guys, so tinap ko na. Tapos dito direct tap, tapos may reading ganyan, may reading yan. Itatap ko lang, may reading. And so all good siya, all good sa connection nya. So i-try natin na paandarin yung motor. Ito, bypass natin. So ngayon guys, papandarin natin guys. Tinanggal natin yung relay, bypass natin. Dito natin tinap. Pag ito umandar guys, yung problema is yung relay. Ito yung papalitan. So on natin. Ngayon gagamit na tayo ng switch. Dapat ito, andar ito guys. Andar ito. Okay. So ito yung sira guys. At isa sa mga way naman kung hindi talaga siya, wala talaga siyang response or wala talaga siyang reading, pag ginamitan mo ng tester, putol talaga yung connection nya. Need mo talaga siyang baklasin yung wiring nya. Mahirap na, baka masunog, ma-short yung motor natin guys. So ganun lang pag solve. Okay, try natin guys, try natin. Look, pitch bike, baka naman. Okay.